Welcome back to QrepubliC. Today is April 23rd, 2021, Friday. News coming from CNBC.com. European markets muted with data. Earnings in focus. Almost flat or medyo mababa ng konti yung result ng European markets on its early trade, while mixed result naman po sa ating Asian markets. Sa US naman, inaasahang magiging flat din yung kanilang early trade kahit may napabalita na maaring magkaroon ng tax hike sa kanilang capital gains. So, posible po na gawing 39.6% from 21% yung kanilang taxes para sa mga kumikita ng more than $1 million. Going back to Europe, inaantabayanan po yung kanilang PMI report or yung kanilang Purchasing Managers Index na inaasahang makapagbigay ng weight sa kanilang economic recovery. Nagkaroon din sila ng survey to measure yung kanilang consumer sentiment at nakakuha po sila ng mataas na score since nagsisimula na po silang magbukas ng kanilang economy. So very positive po yung naging result ng kanilang survey. Dito rin po sa article na to, may kita na marami silang catalyst for today dahil sa ilang mga blue chips companies na inaasahang maglalabas ng kanilang earnings report today. Maganda rin yung naging resulta ng kanilang Swedish bank na SEB kung saan tumaas ng 6.2% yung kanilang earnings for the first quarter. So local news naman po tayo, galing naman po ito sa Philstar. AC Energy gets SEC approval for 16.4 billion follow-on offering. Inaprubahan na po ng SEC yung 16.48 billion or yung FOO ng AC Energy at inaasahang sisimulan na nila yung pag-offer sa public by May 3rd and on May 14th malilist or madadagdag yung shares sa mga magpa-participate sa FOO or itong follow-on offering. Yung benta na makukuha ng AC Energy from this FOO ay inaasahang i-allocate nila sa kanilang existing loan at sa pagpapalaki ng kanilang kumpanya considering the new normal because of the COVID-19 situation or pandemic situation. Inaasahang 1.6 billion shares yung kanilang ilalagay for the FOO and yung price is undecided yet pero meron silang nilagay na range. This will gonna be between 6 to 8.20 per share. So 6 pesos to 8.20 pesos per share yung inaasahan na magiging price netong FOO. And AC Energy aims to become the largest listed renewables platform in Southeast Asia by 2025. So reviewin naman po natin yung ating chart for our PSEI today. Sobrang lakas pa rin po ng ating selling pressure and currently bumaba pa po tayo further ngayon dito sa ating 6,378 level. So ano po ba yung pwede nating maasahan by next week? Well, check po muna natin yung ating mga indicators for the daily time frame. So may kita natin nasa oversold area itong ating stochastics sa ating MACD. Kaka-cross down pa lang po ng ating MACD. So simula pa lang po ng mas matinding selling pressure dito sa ating daily time frame and yung ating RSI indicator currently nandito sa level 38. So medyo kapantay na po siya ng low natin noong March 31st and nakikita natin na meron pa tayong pwedeng isagad ito banda sa may level 29 sa ating oversold area. So generally selling pressure yung nakikita natin on the daily time frame. Dito naman po sa ating weekly time frame, ganoon din po, selling pressure din. Oversold area rin tayo dito sa ating stochastics. Sa ating RSI indicator, na breakdown na po natin yung support natin na level 43 noong March 15. Nandito po tayo ngayon sa level 42. And kung titingnan po natin, pwede pa tayong bumaba dito sa level 41 or worse. Dito manda sa may level 34. Sa ating MACD naman, naka-cross down na po siya dito sa ating weekly time frame since January 25 week.
So ngayon nakikita po natin nandito siya ngayon sa 6,378 level, pero matinding bearish candlestick po yan. And since meron tayong selling pressure sa ating daily time frame, kumbaga parang mas nadagdagan pa yung kanyang selling pressure dahil yung MACD natin is naka-cross down na sa ating daily time frame. Dito sa ating weekly time frame, tuloy-tuloy pa rin po yung kanyang selling pressure. So double check lang ulit natin itong ating MACD. So nag-a-average po tayo dito week by week, dito banda sa may negative 84 area. So matinding ating selling pressure. So ang pwede pa nating ma-speculate dito kay PSEI is bumaba pa tayo further dito banda sa ating 6,300 flat area. So double check po natin siya dito sa ating monthly time frame. So dito po natin makikita yan yung support netong November 20, month of November 20, pati na rin yung resistance ng ating October 2020. So maaari pa tayong bumaba dito sa bandang 6,300 level area natin. So please be careful sa pagkuha ng mga stocks currently, or kung meron na po kayong accumulated stocks and nakita natin na nasa bandang resistance area siya, you have to double check your trading plan, kasi nakikita natin na pwede pa bumaba yung ating PSEI ng 70 points pa dahil nasa 6,370 tayo, and inaasahan natin na baka mag-flood pa siya dito sa 6,300. So 70 points pa yung possible na pwedeng ibaba niya, meaning to say maapektuhan pa rin yung ating mga stocks, specifically yung ating mga blue chips. So kung bandang nasa resistance area tayo, double check niyo po yung ating trading plan. Kung meron pa tayong buying power, i-double check niyo na rin po yung possible na worst support na pwedeng ibaba ng ating stock. Doon po tayo pwedeng mag-average down. And ang mga stocks na re-review naman po natin for today, these are Merrimart, CLI, dito CME, AC Energy, Apollo Global, Mega World, Ayala Land, APX, Abacor, and Manila Mining. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, bago lang po tayo mag-start, I would just like to acknowledge and say thank you to the following people. Maraming salamat. Ruel Taneo. Let's see kung magiging matibay yung 7 peso ni AC Energy, since may possible tayong FOO sa kanya for the least amount of 6 pesos. Keep safe po dyan palagi sa Riyadh, sir. Thank you, Ayan from France. Keep safe po, sir, and happy weekend. Hello, Wilson Ong. Thank you always sa reminder na binibigay mo para sa ating market. In that way, mas nadadagdagan yung information na binibigay natin, pati na rin yung guidance for our co-traders and investors. Ingat po palagi, sir. Thank you, Eduardo Fetisanan. Keep safe and happy weekend. Maraming salamat din po, Claire Marita. Keep safe and happy weekend. Maraming salamat din po, Ed Andal, Takgu Kumiko, Hilroy, Edna Aquino, Angelita Espalyardo, Dan Jimenez, Juno Jules and Rose from Riyadh, and LR Fontamillas. At sa lahat po ng nanonood ng video natin, maraming salamat po sa oras ninyo, and keep safe po palagi. Merrimart closed at 5.22. Currently, bumaba po yung ating support level sa 518 area and resistance around 5.39. Checking our indicators, it looks like na matindi pa rin po talaga yung selling pressure, and if by any chance meron pa po tayong pwedeng ibaba dahil dito sa ating stochastics, nandito pa lang tayo sa level 18. The last time bumaba pa po tayo dito sa level 5 ng ating oversold area dito sa ating stochastics. Sa ating RSI indicator naman, currently nandito tayo sa level 43. Almost level 42 na rin po the last time na tinouch natin to ng April 18. Pero previously, bumaba pa po tayo dito sa level 38. And even dito po sa ating oversold area sa pinakamababang level dito sa level
So, selling pressure din po yung nakikita natin, and there is a chance na bumaba pa po further itong ating RSI indicator. Sa ating MACD, everyday po nadadagdagan yung ating selling pressure, kaya yung ating histogram is bumababa. And it looks like yung ating graph, meron po siyang resistance dito banda sa level 0 area. So makikita po natin yung matamlay na momentum natin, and we can speculate that anytime soon, pwede po siyang mag-breakdown. Checking our Merrimart into its weekly time frame, ganun din po yung makikita natin. Selling pressure din po yung makikita natin. Sa ating stochastics, almost oversold area, and meron pa siyang pwedeng ibaba dito further sa may level 12. Sa ating RSI indicator, level 46 tayo, pero meron pa siyang pwedeng ibaba dito sa level 43 per its previous history. And sa ating MACD, napakatindi po ng kanyang selling pressure. Although nababawasan yung kanyang selling pressure, pero nag-average po tayo dito banda sa may negative 0.3. So ano po ba ang pwede nating ma-expect kay Merrimart by next week? So on our previous review, sinasabi po natin na malakas po yung resistance dito sa may 5.60 area. Meron po tayo dito matinding bearish candlestick na nangyari noong March 8, 2021, and ayan po yung tinatry nating i-breakout. Kaya lang on this instance or on this base na binubuo po natin, ito po yung malakas na resistance natin na 5.60. So from this low na 4.50, ginaya po siya ng market akitin for like 4 weeks or 1 month. Kaya lang this time, it's time naman po na bumaba siya. So, ang pwede natin ma-speculate dito kay Merrimart, pwede po siya ulit bumaba dito sa 5 peso level area. Pero kung sobrang tindi pa rin po ng kanyang selling pressure, pwede pa tayong bumaba dito sa may 4.50. So, by next week, hindi po natin siya ini-speculate na magbe-breakout dito sa 5.39 na resistance natin. The least that we can expect, and hopefully mangyari siya, is mag-consolidate lang tayo between 5.18 to 5.39. Kaya lang, based doon sa ating daily na indicators, pati na rin dito sa weekly indicators, there is a good chance na mag-breakdown pa tayo further at umabot tayo dito sa 5 peso level area. And worst, kung dumagdag pa yung ating selling pressure, pwede pa ulit tayong bumaba dito sa pinaka main support natin na 4.50. Kasi kung check natin yung ating monthly time frame, makikita natin na itong 5 peso area or 4.89, di siya ganun ka-strong support. Ang strong support natin is 4.50. Ito po yung ating mini-maintain since nagkaroon po tayo ng breakout noong November 2020. So, nung March 2021, intra-month, inabot po natin yung 4.50 area. And kung sakaling magtutuloy-tuloy pa yung ating selling pressure, it could be na intra-month ng April or intra-month ng May is maabot natin tong 4.50. So, makikita natin, napakatinding bearish candlestick yung ginawa natin noong March 2021. Then, ngayong April, nag-form tayo ng lower high, pero bearish candlestick pa rin po yung ginagawa natin. So, pababa pa rin po yan. It's either 5 peso area po yan or 4.89 bababa or maximum 4.50 because of the strong selling pressure currently. So, check nyo po maigi magiging options natin for Merrimart. CLI, close today at 6 pesos. And currently, nagko-consolidate po tayo dito sa current range natin from 5.90 going to 6 pesos. And if we're going to check our indicators, very good momentum po yung makikita natin. So, meron po tayong hatak dito currently sa stochastics. Nasa level 70 sa ating RSI indicator. Above level 50 po tayo nagtitrade. Level 61. And sa ating MACD, nag-crossover po yung ating blue line for second trading day natin or for 2 trading days now. So, very good momentum po yung nakikita natin dito kay CLI. Pero syempre, we are interested to know what might happen by next week. So, currently, nakikita po natin dito kay CLI, nandito na po tayo sa 6 peso area. Malapit na po tayo dito sa ating resistance area dito banda sa may 6.22. So medyo malakas na po yung ating selling pressure dyan, and mapapansin natin
3 trading days na po tayo nagko-consolidate dito sa 5.90 and 6 pesos, pero hindi pa po natin siya nabe-breakout. So hindi po siya ganun kalakas yung momentum na na-experience natin sa kanya currently. Check po natin si CLI sa kanyang weekly time frame. Dito sa weekly time frame, mas makikita po natin yung ating high risk area ngayon, kasi aside dito sa 6.22, dito na po nagmi-meet yung ating mga candlesticks beginning dito pa lang sa line ng 6.02 area or 6 peso area. So anything goes above 6 peso area, high risk na po yan. Makita po natin nag-umpisa po siya mangyari noong March 2021. Umakyat po siya hanggang dito sa 6.22 pataas, pero na-compress pa rin po siya pababa. And then yung second attempt natin happened noong April 5th, pero hanggang 6.22 na lang. And then next naman is nung April 12 week, pero hindi na po siya umabot ng 6.22. So it could be that this week or by next week, hindi na rin po tayo umabot dito banda sa may 6.22 area. So very high risk na po yan. And dito sa ating weekly time frame, maganda pa rin po yung kanyang mga indicators na pinapakita. Kaya lang, kung babasahin po natin yung chart, dito na po siya magkakaroon ng high risk area. So, ang possible po mangyari by next week, since meron tayong magandang momentum, is magkaroon tayo ng consolidation pa rin. Tuloy pa rin natin consolidation natin between 5.90 to 6 peso area. Kaya lang, we have to be aware na yung ating moving average 9 is medyo naiiwan natin. So, medyo nasa mataas tayong area. Yung ating moving average 9 is nandito sa may 5.70. And nakikita natin yung ating mga candlesticks on a weekly basis, medyo bumabasag siya ng dalawang resistances, or kaya naman nagbe-breakdown siya ng 2 or 3 supports. So kung hindi siya mag-consolidate dito between 5.90 to 6 pesos, pwede natin siyang maabangan na bumaba dito sa 5.81 or worse dito sa ating 5.71 area. Ganon din naman po yung makikita natin sa ating monthly time frame. So, matindi po talaga yung resistance nito sa 6.22. And intra-month, ngayon nga pong April, naambot na po natin yung 6.22 and then bumaba na po tayo. And then umakit lang ulit tayo dito hanggang sa 6 peso area. So, probably lower high po itong ginagawa natin. So, be careful lang po kung ngayon pa lang tayo papasok kay CLI, especially if hindi po tayo nakakuha ng mga shares on its lower level area. So dito naman po sa ating monthly time frame, sobrang iwan din po natin yung ating moving average 9. That's why we can speculate that strong resistance na po itong 6 pesos, and by next week, kung hindi po siya mag-consolidate dito in between 5.90 to 6 pesos, pwede siyang bumaba ng 5.81 or hanggang 5.71 lang, since meron tayong strong indicator sa kanya. Pero we are not speculating that we can still break over itong 6 peso area or worse na ma-reach itong 6.22 dahil malakas na nga po yung resistance dyan, and we can say na profit taking area yan. So check niyo po maigi yung magiging options natin for CLI. Dito CME close at 10.22 and tuluyan na nga rin pong nag-breakdown itong dito CME natin dito sa may 10.57 area natin. So siya na po yung ating resistance ngayon, and yung sinabi po natin on our previous review, in the short term, ito pong 10.18 yung magandang support na pwedeng ma-observe natin. So bumaba po siya hanggang 10.12 today. So na-breakdown niya rin po yung 10.18, pero napaangat po siya ng market hanggang 10.22. So meron pa po ba tayong pwedeng asahan na ibaba pa ni dito CME kung sakali? Checking our stochastic indicator, currently nandito pa lang po tayo sa level 14, and on its history, bumababa po siya further dito banda sa 0 area. Sa ating RSI indicator naman, currently nasa mataas na level pa tayo, level 39, kasi previously nakikita natin na meron tayong magandang support dito banda sa level 33, pero yung mababa pa rin na inabot natin sa kanya is level 23. So both sa ating stochastics, pati na rin dito sa ating RSI indicator, meron pa tayong pwedeng ibaba sa kanya. And yung ating MACD on the daily time frame, nadadagdagan po yung selling pressure, and makikita natin na maliit na lang po yung space ni blue line sa red line. So anytime soon,
kapag ka nagpatuloy pa po yung ating selling pressure, pwede na po yung mag-cross down and pwede pa pong bumaba yung price ni dito CME. So what to expect dito kay dito CME by next week? So dito sa ating weekly time frame, makikita natin na talagang napakatinding resistance area itong 11.30. By the way, ulitin lang po natin yung ating review dito ay dito CME. So meron tayo ditong downtrend na na-observe sa kanya since March 10, 2021 hanggang March 31, 2021. Then na-breakout po yan. Umangat lang tayo hanggang 11.30. So yung base na binuo po natin dito na lang po siya nag-peak hanggang 11.30 and then sobrang hina pa rin po ng ating momentum and pababa na po ulit yung ating price dito kay dito CME. That's why dito sa ating weekly time frame, ito po yan yung makikita natin 11.30 na strong resistance after po magkaroon ng breakout dito sa week ng April 5. So yan yung pinakamataas natin and then puro resistance na po yung sumunod. Gumawa tayong bearish candlestick nung April 12 week and then this week, April 19, bearish candlestick din po yung ginawa natin. So dito sa ating weekly time frame, pag i-check po natin yung mga indicators natin, meron pa rin po tayong pwedeng ibaba dahil nandito pa lang tayo currently sa level 17 area, pero previously naman ito na yung pinakamababa natin. Kaya lang sa ating RSI indicator, kung i-check kasi natin to, pababa rin po yung tinutumbok nating RSI indicator. Nag-go below tayo sa level 50. Pero same with stochastics, meron na rin tayong strong support dito sa area na to around level 48. And previously rin naman noong July 27, dito tayo nagkaroon ng strong support. Kaya lang kasi nagkaroon tayo ng strong support diyan bago po tayo or pagkatapos natin mag-go deeper dito sa may oversold area. Pero kasi dito sa ating current na tinatakbo, hindi pa tayo nag-go deeper sa oversold area. So, there's still a chance na mag-breakdown pa tayo further going to the oversold area. And segundahan po natin yan ng ating MACD dito sa ating weekly time frame. Kung sa daily, naka-crossover siya dito sa weekly time frame, since March 15 week is naka-cross down po siya and every week nadadagdagan po yung ating selling pressure. So makikita natin bumababa yung ating histogram. That's why we can still speculate by next week dito CME. Siguro in the first few days by next week pwede tayo mag-consolidate between 10.18 to 10.57, a bounce play. Kaya lang moreover to that, pwede pa siyang bumaba further dito sa may 950 area or 9.60 area. So kung wala ka pang shares dito CME, medyo alanganin pang pumasok dito sa 10.18 area. Although may kita natin sa weekly time frame, meron tayong good support dito, pero yung indicators natin pinapakita na meron pa tayong chance na bumaba pa further dito sa may 9 peso area. And yung kagaya ng nire-review po natin dito CME sa bigger picture on its monthly time frame, medyo alanganin po itong Darvas box na binuo natin dahil nagkaroon lang po tayo ng pag-breakout dyan December 2020 and then no March 2020 the market decided na i-breakdown po yan. And it looks like na babalik po ulit tayo dito sa ating uptrend channel na original na kanyang trend line bago po siya nagkaroon ng pag-breakout dyan. So dito sa ating monthly time frame, ang tinitingnan po natin na strong support is dito pa banda sa 8.40. So itong 10.22 is mga nasa mataas na area pa yan. So ang sinasabi po natin dito ay dito CME for trading lang po siya as of the moment, and yung ginagawa ng ating market puro pang bounce trading lang po siya. Ang magandang mag-accumulate ng shares dito dito CME is kapag pumatak na po siya dito sa 9 peso flat or dito pa mababa pa dito sa 8.40 area. So nasa mataas na area po yan. Kita natin na pagtapos po na itong strong bearish candlestick no March 2021, month of March 2021, nagpo-form po tayo ng ating lower high. Yung pinakamataas lang na ginawa natin ngayong April is dito banda sa 11.10 and then patuloy po tayong
bumababa sa kanya. So be careful lang po kung papasok kayo dito CME or kung yung purpose ninyo is for investment. Dahil ang magandang area po dito para mag-accumulate ng shares to start investment is dito sa 8.40. Pero pag hindi pa po yan nag-materialize, dito tayo banda sa may 6 peso area. So long term naman po yung iniisip natin. Pero kung for trading, pwede naman po tayong pumasok dito CME for a bounce play. Kaya lang, kailangan nakatutok kayo sa kanya para hindi po tayo maiwan sa mataas na area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. AC Energy, close today at 7.05 and tuluyan nga rin po tayo nagkaroon ng selling pressure. Dito kay AC Energy, ang ating resistance na ngayon is 7.20 area and support is dito sa may 6.97 or 7 peso area. Siya rin po yung ating naging support nung nagkaroon tayo ng breakout nung April 5, 2021. Pero may kita rin po natin, currently naka-breakdown na po tayo dito sa ating red line or moving average 50 compared nung last time na nag-breakout po tayo. So matindi po yung ating selling pressure na tinitingnan kay AC Energy as of the moment, and na-breakdown niya rin po itong ating short-term uptrend channel na binabantayan sa kanya dito sa kanyang daily time frame. Checking our indicators sa ating stochastics, mukhang nasa sagad or nasa mababang area naman na siya. Level 10, yung last time po no March 9, nandito tayo sa level 8. So, konting difference na lang naman. Sa ating RSI indicator, ganun din yung makikita natin from level 44. The last time na nagkaroon tayo ng support is level 43. Kaya lang, meron pa tayong pwedeng i-go deeper pa dito banda sa may level 37. So, kung magtutuloy-tuloy yung kanyang selling pressure, instead na ma-maintain itong level 43 sa ating RSI indicator, pwede pa siyang bumaba dito sa may level 37. Sa ating MACD, naka-cross down po itong ating blue line sa ating red line, and second trading day po natin dito sa ating negative area for our histogram. So, selling pressure din po or nagsisimula pa lang yung ating selling pressure sa kanya. If we can remember, the last time nag-attempt na rin po yung market na mag-cross down noong April 16, pero kinaya pa po, nagbigay pa po ng konting momentum. Pero today or kahapon, tuluyan po tayong nag-cross down sa kanya, and kung titingnan din natin, lower high pa rin yung ginagawa natin sa kanyang graph. Hindi pa po tayo nakakabalik dito above 0.34, and it looks like mag-cross down na naman po tayo dito sa may zero level area. So check po muna natin itong si AC Energy sa kanyang weekly time frame. Sa ating daily time frame, selling pressure yung nakikita natin. Check po natin yung ating mga indicators sa kanyang weekly time frame. It looks like na selling pressure din po yung nakikita natin. From this high noong February 8, level 66. Ngayon po is nandito tayo ngayon sa level 52. So pa-cross down na po dito sa ating level 50 area yung ating stochastics. Sa ating RSI indicator, hirap na rin po makabalik yung ating market above level 63. Pero ang maganda is nasa above level 50 pa rin siya. Pero week by week din, nakita tayo ng mga lower highs. So nadadagdagan po yung kanyang selling pressure. Sa ating MACD naman, dito sa ating weekly time frame, ilang weeks na rin po siyang nandito sa ating negative area, itong ating histogram. So selling pressure pa rin po yun nakikita natin sa kanya. So ang pwede nating ma-expect dito kay AC Energy, although sa daily time frame nakikita natin na good area or good support itong 7 pesos. Kaya lang meron na tayong selling pressure dyan sa daily time frame, and meron pa rin tayong selling pressure dito sa ating weekly time frame. And sa ating weekly time frame, more likely it's either nag-maintain tayo ng range or nagbe-breakdown tayo or nagbe-breakout tayo. So kung sakaling magtutuloy pa rin yung ating selling pressure, pwede pa tayong bumaba dito sa 6.70 area. So ito po yung ating support dyan, 6.70. Pero meron na rin tayo good support dito sa may 7 peso area sa ating weekly. Kumbaga parang pang backup lang tong 6.70. Kaya lang kasi, since selling pressure pa rin yung nakikita natin, there's still a chance na mag-breakdown tayo. And moreover nga dyan, puro lower high din yung kinay-create natin dito kay
AC Energy on the weekly time frame. Pero maganda naman yung ating uptrend channel dito sa ating weekly time frame, although sa daily naka-breakdown siya. So more likely baka mag-touch siya dito sa 7 peso area. So pwede tayo dyan yung first tranche ng accumulation, and then pag nagkaroon pa tayo ng momentum, pwede siyang umakyat banda dito sa 7.39. Pwede na tayo mag-profit taking dyan. Pero yung ina-expect natin by next week, siguro mga nasa 50% strong naman itong 7 peso area natin. Baka intra-week, pwede tayong maka-experience ng below 7 pesos. So, alanganin pa rin naman tong 7 pesos, pero nakikita natin na pwede na siya na maging support natin, or pwede na siyang umpisahan ng pag-accumulate ng shares dito sa 7 peso area. And double check lang natin siya sa ating monthly time frame. So ito yung ating 7 peso area, siya yung base natin for the month of March, pati na rin months of April. Kaya natin siya nasabing alanganin dahil yung base ng ibang months is nandito pa banda sa 6.39. So kung hindi mag-materialize itong 7 peso area and patuloy pa rin magkaroon ng selling pressure, asahan natin na pwede pa siyang bumaba dito maximum 6.39. So yan yung difference niya if ever man. So let's try to measure it. Kung from 7 peso area bumaba pa siya dito hanggang 6.39, so maximum 8% loss yung pwede natin ma-experience sa kanya. Yun nga lang, kung meron pa tayong buying power, pwede naman tayo mag-average down dyan. So wag lang tayo papa-shake out. Kaya lang, kung yung time frame yung tinitingnan natin, hindi siya mabilisan na mangyayari. It could be na kung may selling pressure pa rin tayo, 2 months natin siya pwedeng abutin itong 6.39. So month by month pwedeng pababa ng pababa yung ating ma-experience sa kanya. Kasi kung check natin itong ating indicators, nawawalan din tayo ng selling pressure, or nawawalan din tayo ng momentum sa kanya. Sa ating stochastics, meron pa tayong pwedeng ibaba dito sa ating level 50. Sa ating RSI indicator, so month by month din, nagkakaroon tayo ng lower high. Although may sipa siya, kaya lang lower high yung ginagawa natin. Same thing dito sa ating MACD. Nasa positive histogram siya, pero month by month, nababawasan yung ating histogram. So kung sakali, mag-test buy muna tayo ng accumulation of shares dito sa 7 pesos para kung hindi mag-materialize, pwede kagad tayong mag-cut loss, or depende sa trading plan ninyo kung mag-average down tayo dito sa may 6.70 area, or pwede nating iwasan yung 6.70 area kasi dito tayo nakakita ng strong support sa 6.39. So medyo mahirap pa rin yung ating market sa ngayon kasi almost lahat ng ating mga stocks is bumababa. So there's also a chance na bumaba pa further itong si AC Energy. So check nyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Apollo Global close to 0.2220. Meron pa rin po tayong consolidation in between 0.21 to 0.22. Checking our indicators, meron naman po tayong magandang momentum dahil above 50 tayo, pero mapapansin natin dito sa stochastics, day by day bumababa po yung ating stochastics, and yun nga po, na-reach natin yung level 50. Pero ang maganda naman po, the last time na tinouch natin tong level 50 area is nagkaroon tayo ng pag-bounce back sa kanya. Sa ating RSI indicator, so ganun din, day by day, lower high yung pinoform natin, pero last time din, bumaba pa tayo further dito sa may level 50 bago tayo nagkaroon ng pag-bounce back sa kanya. So, pwede natin ma-speculate na pwede pang bumaba itong RSI indicator natin. Therefore, pwede pa rin bumaba yung price natin dito kay Apollo Global. Since ang tagal na nga rin po natin nagko-consolidate dito, meron tayong more than 5 trading days na nagko-consolidate, pero hindi pa rin natin ma-breakout itong 0.22 area. Sa ating MACD, although naka-crossover yung ating blue line sa ating red line, pero day by day, nadadagdagan din po yung ating selling pressure dito kay Apollo Global. So ano po ba yung pwede nating expect by next week kay Apollo Global? So this week, bumuo po tayo ng bearish candlestick sa kanya. So meron po tayong gustong talunin dito na matinding bearish candlestick na nangyari noong March 8, 2021, and week by week, higher lows naman yung ginagawa natin sa kanya. Kaya lang this time, bearish candlestick yung nangyayari,
and it looks like na meron tayo ditong strong resistance at 0.22 area. Siya rin po yung ating naging resistance nung April 12. And dito sa ating weekly time frame, kung titingnan po natin itong MACD, ito po yung magpapakita ng strong selling pressure natin dahil 5 or 6 weeks na po tayo naka-cross down. Itong ating blue line and yung histogram natin is merong selling pressure and nag-average po tayo dito sa negative 0.0062. And yung ating mga indicators, nasa oversold area po yung ating stochastics and yung ating RSI indicator. Meron po tayong resistance dito sa level 61, so it looks like na magpo-pullback po siya hanggang dito po nung ginawa natin nung March 15 dito sa may bandang level 53. So we can actually say na strong resistance itong 0.22, and although nagko-consolidate tayo between 0.21 to 0.22, makikita natin sa daily time frame 5 or 6 na trading day na po tayo dyan sa consolidation na hindi pa rin natin siya ma-breakout. That's why we can speculate na by next week, pwede pa tayong bumaba further dito sa may 0.20 area. Magandang area naman na yan dahil nandiyan yung ating moving average 9. Pero bear in mind, sa takbo ng ating market, possible na pwede pa siyang bumaba dito sa 0.19, pero mga nasa 20% lang naman siya pwede mangyari. So dito pwede na tayo mag-accumulate ng 0.20, then pwede tayo maka-experience ng bounce play dyan by 0.21. Pwede na po tayong mag-profit taking, and then yung pwede natin ma-expect is ito naman yung bagong consolidation area natin na 0.20 to 0.21. So kumbaga bababa po yung consolidation play natin. Instead na 0.21 to 0.22, ang pwede natin ma-expect is 0.20 to 0.21, and then the market will decide kung magbe-breakout ba siya or magbe-breakdown pa further dito sa may 0.19. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. Mega World close today at 3.12. Currently, nagko-consolidate po tayo between 3.10 and 3.19. And malakas pa rin po yung ating selling pressure. Kung titingnan po natin yung ating RSI indicator, papunta na po siya ngayon dito sa ating oversold area. Nasa level 30 siya. The last time na tinouch po natin yung oversold area happened noong March 15 dito banda sa level 28. So 2 points na lang naman. Nasa level 28 na siya sa ating MACD. So everyday pa rin po nadadagdagan yung ating selling pressure. Pero dito sa kanyang graph, mukhang nasa sagad na rin po siya pababa. So pero malakas pa rin po yung ating selling pressure sa kanya. And ang pwede pa rin po nating ma-speculate dito kay Mega World, pwede pa rin po siyang bumaba further dito sa ating 3 peso area. So silipin po natin yung possible na mangyari sa kanya by next week. So dito sa kanyang weekly time frame, selling pressure din po yung makikita natin sa kanyang mga indicators. Pero dito sa ating RSI indicator, na breakout niya na po yung support niya dito sa level 41. So nandito siya currently sa level 37, and nakikita natin na pwede pa siyang bumaba dito further sa ating level 30. And yung ating MACD, week by week pa rin po siyang merong matinding selling pressure, and nadagdagan pa nga siya ngayong week na to. So pwede pa rin talaga natin ma-speculate na bababa pa siya further dito sa ating 3 peso area. So 2 weeks po na magkasunod na matinding bearish candlestick yung nakikita natin sa kanya. So maximum by next week, pwede po natin siya makita bumaba dito sa 3 peso area. Or kung hindi man, pwede tayong magkaroon ng bounce play sa kanya up until 3.19, pero the following week, pwede natin siyang ma-speculate na bababa pa dito sa 3 peso area. So again, yung sinasabi po natin dito, kung di siya bumaba ngayong or by next week dito sa 3 peso area, pwede siyang mag-bounce back dito, bounce play sa 3.19, pero the following week, definitely pwede pa rin siya bumaba dito sa ating 3 peso area. So maganda na po bang area yan, 3 pesos? Check natin siya sa ating monthly time frame. So dito sa ating monthly time frame, we have a good support naman dito sa 3 peso area, pero yung pinaka strongest support natin is 2.78. Kaya lang
reaching itong 2.78, mga nasa 20 to 30% lang siyang pwede mangyari. Nakikita natin na ito yung tinatalo natin actually na or ito yung sinusundan natin na bullish candlestick, pero ngayon po is puro bearish candlesticks po yung nakikita natin month by month. That's why kung di man tayo mag-close dito ng 3 pesos by next week, the following week, definitely pwede po natin siyang ma-reach, dahil kasi dito rin sa ating monthly indicator, yung ating RSI is nasa mataas na area pa, pwede pa siyang bumaba dito sa ating level 29. Pero generally, selling pressure pa rin po yung nakikita natin sa ating MACD, although naka-crossover siya, nababawasan na po yung kanyang histogram. And yun nga, titingnan natin sa ating chart, puro bearish candlesticks po yung nangyayari, and meron pa tayong pwedeng isagad dito banda sa 3 peso area. So maganda na po mag-average down dyan if ever man po meron pa tayong buying power. So check nyo po maigi magiging options natin for Mega World. Ayala Land close today at 32.20. Currently, nagko-consolidate po tayo between 31.80 to 32.70, and puro selling pressure pa rin po yung nakikita natin sa ating mga indicators. So, nasa oversold area na po yung ating stochastics. Ganon din itong ating RSI indicator and yung ating MACD. After po niya mag-flatline dito banda sa may negative 0.98 is mas bumababa pa po siya. So ano po ba yung pwede nating ma-expect dito kay Ayala Land by next week? So meron naman po tayong magandang salo dito sa may 31.80, pero ang gusto po nating malaman kung pwede pa ba tayo mag-slide down dyan further and maabot pa natin itong 30 peso area. So checking our indicators, sagad naman na itong ating stochastics, nasa oversold area na siya. Yung ating RSI indicator, andito na po siya sa level 35. Ayan din po yung ating low noong August 31st. Pero kung titingnan po natin kung madadagdagan pa yung kanyang selling pressure based sa kanyang history last March 16, 2020, naabot pa rin po niya itong ating oversold area dito sa may level 18. So yung next line of defense natin dyan, dito banda sa level 29. So unfortunately, itong level 36, pwede po natin masabi na medyo weak na yan, and expect na po natin na pwede pa siyang bumaba dito sa ating level 30. So, ang ating MACD rin kasi is sobrang lakas pa rin ng kanyang selling pressure. Nakikita natin week by week nadadagdagan yung ating negative side sa ating histogram, and yung line nga natin is already crossed down itong ating level 0. Pero again, magandang area naman na tong area niya ngayon currently dito sa may 32 pesos. Pero bear in mind lang, pwede pa siyang bumaba dito sa ating flat 30 peso area, kasi dito sa ating monthly time frame, aside dito sa 31.80, magandang support din po itong 30 peso area. So still more on accumulation stage po itong si Ayala Land, and hindi pa rin po natin alam kung kailan tayo makaka-experience ng bounce back. Naghihintay pa rin tayo sa pagbawi ng economy ng country as of the moment. So more on selling pressure pa rin because of the current situation na meron tayo. So expect natin na pwede pa tayong bumaba dito banda sa ating 30 peso area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Ayala Land. APX close today at 1.57. Currently, nagko-consolidate po tayo between 1.57 to 1.60. Checking our indicators, meron naman tayong magandang momentum. Currently, nandito tayo sa level 56 sa ating stochastics. Sa ating RSI indicator, level 56. And yung ating MACD is naka-crossover po yan. Meron tayong mataas na histogram on the daily basis. So, generally, maganda po yung indicators na nakikita natin for APX, kaya lang nananatili pa rin pong high risk itong 1.67 area natin. So makikita pa rin natin na matindi pa rin yung selling pressure po dyan. So kahapon siya yung pinakamataas na na-reach natin, pero na-compress pa rin tayo pababa. So ano po ba yung ma-expect natin by next week? Sa ating weekly time frame, kung titingnan din po natin yung ating mga indicators, meron din po tayong momentum na nakikita sa kanya, especially dito sa ating MACD, nababawasan po yung kanyang selling pressure
week by week. Pero yun nga, still may kita rin natin dito sa ating chart na high risk pa rin itong 1.67, and actually kung titingin pa tayo dito further sa ating monthly time frame, may kita natin na nung February pati na rin March is ito yung ating parang nagiging final na price lang at the end of the month dito sa banda sa may 1.57. So yung sinasabi rin po natin sa ating last review, any price as of the moment na tataas or hihigit sa 1.57 is already high risk, and yun nakita po natin na magandang support ng chart as of the moment is dito banda sa 1.50. So 1.57 pataas, high risk na po yan currently. So ang pwede natin ma-expect by next week dito kay APX, so nakita mga po natin dyan yung resistance niya sa 1.57, is pwede pa siyang bumaba dito sa 1.54, maximum po 1.51 pwede nating ibaba. So magandang support level naman na po yan dahil maganda yung ating mga indicators. Pwede na tayong kumuha ng shares upon reaching itong 1.50, and then at the same time we have to be cautious upon reaching itong 1.57. Anyway, meron naman po siyang good gain na mga 3 to 4%, so depende pa rin po sa inyong trading plan. Pero ang nakikita po natin na magandang entry as of the moment dito kay APX is dito sa 1.51, and yung high risk area is 1.57 pataas. So check nyo po maigi yung magiging options natin for APX. Abacor close to 1.13. Currently meron po tayong resistance around 1.14 area and support around 1.08. So bumababa rin po yung ating mga indicators, especially dito sa ating stochastics na nasa oversold area. Pero itong ating RSI indicator medyo nasa mataas na area pa, level 48. Kung titingnan po natin yung history niya, pwede pa siya bumaba dito sa level 39. Checking our MACD, naka-cross down po yung ating blue line, and every day nadadagdagan po yung ating selling pressure. So malakas pa po yung selling pressure na nakikita natin sa daily time frame. So ano po ba yung pwede natin ma-expect dito kay Abacor by next week? So dito po sa chart niya, on a weekly time frame, may kita po natin yung strong resistance at 1.27, and then ngayon ang ating strong resistance na nakikita is dito sa banda sa may 1.14. So aside po dito sa 1.18, mas marami pong tinatamaan ng mga candlesticks dito sa 1.14, so malakas din po yung selling pressure na yan. And sa weekly time frame, na breakdown po natin intra-week itong ating moving average 9, and yun nga po, meron din tayong sinusundan dito na mga lower highs as of the moment. So ang pwede po natin ma-speculate dito kay Abacor by next week, since yung kanyang MACD is kaka-cross down pa lang po, kumbaga parang nagsisimula pa lang yung kanyang selling pressure, plus yung kanyang stochastics currently nandito sa level 33. So meron pa siyang pwedeng ibaba dito sa ating oversold area. Pwede pa rin po natin ma-expect na pwede pa siya bumaba dito sa may 1.08 or worse dito sa may 1 peso area. Pero by next week, ang inaasahan lang po natin is dito lang siya pwede mag-consolidate on our next range, 1.08 to 1.14, and then we will re-evaluate kung magiging strong na po ba siya para mag-breakout ulit dito sa 1.14, or kung magtutuloy pa siya yung consolidation niya dito hanggang sa bumaba pa siya dito sa 1.01. So kung wala pa naman po kayong hawak na shares dito kay Abacor, medyo high risk po kumuha dito 1.14 pataas. Ang nakikita natin na pwede mangyari sa kanya by next week, pwede pa siya bumaba dito sa ating 1.08 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Abacor. Manila Mining close to 0.0130. Same closing price po tayo as of yesterday, and currently nagko-consolidate po tayo dito sa 0.0118 area to 0.0124 area. So maganda pa rin po yung nakikita nating indicators currently dito kay Manila Mining. It's just that nababawasan po yung ating momentum. So currently bumaba po tayo dito sa ating stochastics level 63, sa ating RSI indicator
from the overbought area noong April 20. So day by day bumababa rin po tayo. Yung momentum po niya is nababawasan. Level 64 po tayo. And sa ating MACD, day by day din bumababa yung ating histogram. So nababawasan yung momentum, nadadagdagan po yung selling pressure. And ganun din yung nakikita natin dito sa ating volume. So may pag-spike lang po tayo ng volume dito, pero nakikita natin na bumababa na po ulit yung ating volume hanggang sa possible na maging ganito na po ulit yung kanyang average lang na ginagalaw every day. So ano po ba yung pwede nating ma-expect kay Manila Mining by next week? So makikita natin dito sa ating weekly time frame, dito sa area ng 0.0133, super lakas po dyan ng resistance. And then pangalawa, ang itong resistance natin is dito po sa may 0.0118. Pero currently, nasa mataas na area pa rin tayo dahil nasa 0.0130 tayo. So by next week, in-speculate natin, pwede tayong bumaba dito sa 0.0118 area. Kaya lang, hindi pa rin siya ganun kagandang area dahil nakikita natin na malakas pa rin yung resistance dyan. And dito sa ating weekly time frame, ang pinakamagandang area na nakikita natin is dito banda sa 0.0094. Kasi nakikita natin, meron man siyang pag-spike pataas, kagaya nangyari nung week ng January 18. By the following week, bumababa pa rin po siya. Maximum dito sa may bandang 0.0094 or sa ilalim po ng 0.0102. So anything goes above 0.0118 is napaka high risk po niyan, and yan din po yung sinasabi natin dahil yan yung nakita natin dito sa ating 12-month time frame. So dito po masyadong malakas yung ating resistance. Diyan po yung palitan ng ating mga buyers and sellers dito banda sa area ng 0.0133. And on a yearly basis, hanggang dito lang po yung tinataas actually natin hanggang 0.0109. It's just that nagkaroon tayo ng breakout this year 2021. So maganda naman po yan. Kaya lang hindi po natin siya may speculate na tataas pa above 0.0133, and dito pa lang sa may 0.0124 hanggang 0.0118 is malakas na yung ating selling pressure dyan. That's why maganda pa rin po yung area na to na dito banda sa 0.0109. So again, ang ina-expect po natin by next week, bababa yung ating price dito banda sa may 0.0118, pero hindi pa rin po yung magandang area. Ang magandang area pa rin na nakikita natin dito is dito banda sa level ng 102 hanggang level ng 94. So high risk pa rin po currently yung takbo ni Manila Mining, and be mindful lang po dahil bumababa na yung ating mga volume sa kanya. So check nyo po maigi magiging options natin for Manila Mining. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And kung meron po kayong ibang thoughts regarding this review, i-comment nyo lang po yan sa ating comment section. Share your knowledge with us para makapagbigay kaalaman din po tayo sa ating mga co-traders and investors. At sa mga gusto pong magpa-review ng kanilang mga stocks, i-comment nyo lang din po yan sa ating comment section para po maisama po natin sa ating susunod na video. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po maging updated kayo sa ating mga daily videos, especially po sa mga insights natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.